Kik, pagay may katay, Kik. Sagad na lang, Kik. Sagad na lang, Kik. Dahon, sibuyas dahon. Sinuwas ulang ko eh. Ito kayo. Hindi adlaw mo kawas rin ba? Kopi? Ha? Kopi yung shot, siguro tagkubaran mo. Ha? Ano, tagaan sa graph na rin? Lagi? Bakit? Kumpon ba? Kumpon ba? So, Hindi tayo matuulong ba? Ba? May kikik, pre. ano ni kikik? Ayaw mga sumunta doon. Pre. Ano may kikik? Ayaw, saan, pre? Anong laman loob? Kik, pagay may katay, Kik. Lah! Lagi tayo. Tingin mo gila, pre. Nambalik ba na, pre? Ay, kukuan. Kik, tagay mag-libro. Ano? Ano sa kikik, ay? Kik. Apili na po ka ng tungol, Kik, may, para mapapait, tani, Kik. Kumplitan ka, pre. Ay, ulang pa, ay. Ulang pa din na. Kik, tuwagi pa ni gamay, Kik. Imurag, tagkala rin mga ako, Kik. Tuwagi pa yung loob. Oh, sagad na lang, Kik. Sagad na lang, Kik. Ang mga ayaw, siguro may glamas na ni Kik. Ay, Apili na po ka ng Kik. pili glamas, Kik. Ang hanap, Kik. Oh, pre, glamas. Oh, dara. Okay kayo, Kik. Dahon sa Kik. Dahon, dara. Allah, Kabutan sa kikik, ay. pas. Salamat, Kik. Salamat. Luto yun. Luto kikik. Yung po ba ng kikik? Ay. Ulan. Basa ka ba? Salamat, Kik. Salamat. So, mga kasumsuman, magpapaita. Tara! Talaga ang luto ng iyong ina. Ako'y ganado sa cooking ng ina mo. Maging pancake sa umaga o kape sa gabi. Hindi ako aatras kasi ubod ng sarap cooking ng ina mo. Cooking ng ina mo. Laging mahusay ang ulam nyo sa bahay. Naluto ng iyong inay. I love you, mami. Nilaw na ganin sa tanghali. Merienda nyo'y sinigang na ube. Kakaibang mga sangkap, kaya ubod ng sarap cooking ng ina mo. Cooking ng ina mo. Lagi akong dadayo upang makikain sa inyo. Ako'y lalaya sa... So, kasumsuman, luto na itong papait sa kikik. Tinglamihan pagkatira ni Kikal. Abhab na. Wala po. Oh, Siyempre, dili kompleto pag walay dahon. dahon, sibuyas dahon. Sili. Okay, alright. Right, ano na? Sili. Pagkatira. Niya pagkatira, uy. Ako, pre, oh. Gusto nyo lagi? Oh, Oh, dali mo manahiming, oy. pwede. Sige na. Makanag. Gaya ni mo. Tikang oy. Maka, ay. Ang ka na, malbal ka? Yun ang salbiting ko pre. Ulan man. Kikik ba? Oh, okay. Mas kikik ba? Tala, mga atas kikik. Ha? Pagkatira ba? Atas kikik. Ano gigan? Kikik ka na. Kikik. Ayaw naman sa mga amigong kikik. Walang kikik. Okay. Kikik na buntagan. Mana amigong kikik ganina ni Agi? Mungkin pangayo ba? Ang problema ito kikik, giubong. Lutoy. Wow. Bantog ra. Murag nabasa siguro sa ulan ba? Wala, buntagan sa kikik bro. Salamat sa kikik. Pati maho, di ka ba? Alam nga.
Bantay ko ito, eh. Ang baho ito, pre. Ha? Ano? Matikon ba itong pan? Pre, kung... Sabon yun. Construction worker ba nga? Di tamay ba? Ay, katong Sakay, itong lager. Babae ba? Lagi raw sa kuno, napasikat ba? Ay, ginatira dito ito niya ang kuwan ba? Kanang construction worker. Nasakitan po ito nga naon niya. Hindi, trabaho Dot niya. ako ko ato sa pangalan itong bayanan to, itong vlogger. Okay, kakay. Hoy, day. Ayo sige, kataka-taka kanang sige tamay-tamay sa mga construction worker ba? Oh, Mura ay jud po. pangana. Mura jud po kung sa'yo naabot nimo sa mga kinabuhi. Napay kilay nimo nga mura ka nang wala mabutang at eskwela ang kuwan pagbagis. Kami, wak may nilaban sa mga construction worker. Kaya, na-engineer man may. Hindi na gusto ko eh. Hindi ka may construction worker, pero na-engineer na meron. Ano, ano? Kasi tamay na, kay... Wala imong Engineer, na. hindi ka mo na construction worker. Wala imong naong ba? Mura kang papait ba? Ay, kitang naong. Ako sa... Papait na lang para sa pait ng kinabuhi. Nawayan ko sa construction worker ng naong ato. Apa? Yung bayhanan niya nga napay ngipon ni mo mura kanang gabas butaw. Kukilan ha. Nya. Makapanaway wagas. Ay, Wala. sunod, pre. Ay sige pang tamay-tamay sa mga construction worker daya kay Mga wapo yan eh. napay naong nimo nga kulang basilya ba. Eh, pre, ito trabaho rin na, pre. FW. FW. 8W. Sabi yung liwit ko. Liwit ko. Ano ba? Planet Mars. Kaya pag nga na, napay imong bukto nga. Ito yung grabakidor. Baga, Kaya, bukton. pero tinood, pre, ka ng pre ba? Kaning construction worker. Dako, yung tabang. Mura kag may balay, ano? Away-away kag construction worker. Wala construction worker at least ang trabaho marangal. Ang ginabuhi patas ba? Ilian ko kay ka mamili ko kasi gusto namin yan. Engineer. Engineer, Hercules, Cardo pa ka, mga engineer mga napangita. Yan yung mga naong sa engineer. Di po kapatulan na, di po kapatulan na niya eh. Ikaw na lang po. Kaubos yung mag-standard. Iya ko. Standard na. Best standard. May pag mukaon ka, day. No? Kami kaya mong paano luto, ang content na mo kaon ra. Good vibes ra ba? Papait, butay halang, pero halang ang mga lahi ko. Ayun, si kanila. Sige, ano kung na imong naong ron. Gado Na. ko hugot ra na. Di, Hindi na kayo pinagdaanan. yakso mo kay blood road kaya. Nakita ko itong video itong bayhana ba nga. Palit-light itong construction mo. Murag, guwapa. Tapos, Kita, construction worker. Sama lang niya. Engineer lang taron. Di maghinilas dai kay parera tagakaw kanon. anihera ko dito sa Kabisayaan kay plastera naman mo ang dagway ba. Mura na plaster ba. Dahil kay kag naong ba? Kung hindi ka ako, hindi kay kag naong. Na, Kasi pasigupon to kag binasa ron. hindi kag naong. Alam mo Pero lamig juga itong papait mga kasusuman. Kung gusto mo mukha o ngayon ani, review niyo yung video para makita ninyo ang amuang kuhan. Sumara to ha, ayun na si Panila ng construction worker. Nagpangbabago ka. Bago kay daan kay kag naong, pagbago na. So, mga kasusuman, anto susunod na po sa mga puday ha, anto susunod ha. Na, bye-bye. Naba.